sa naghahanap ng best indoor plants that good air purification, well, English ivy is the plant you're looking for. So, sa nagtatanong kung paano ko siya alagaan at saka yung mga sekreto kung paano siya gumanda ng ganito na mga ilang months lang, well, finish this video until the end. Welcome again to my another video at saka another vlog na naman tayo ngayon. Salamat at nandito na naman kayo. Ang gagawin natin ngayon is i-replant natin yung ating English ivy plant dun sa ating pot na may pole. So, kasi ginawan kasi ako ng kapatid ko guys ng heart plant pole yan. Ginawan ako ng heart plant pole ng kapatid ko para dito sa ating English ivy. Sa naghahanap ng best indoor plants that good air purification, well, English ivy is the plant you're looking for. Before we start, guys, na i-replant natin ating English ivy, I will appreciate you guys if you subscribe, like, and share my videos, and please don't forget to click the bell button para ma-notify kayo if I have new videos to upload. And please, follow us in our Facebook page and Instagram. For more details, just check the description box below. So, ito yung ginagamit ko ngayon. So, i-repot natin yung ating English ivy. So, ito na yung aking soil mix na ginagamit. Nakamix na yung ating rice hull, carbonized rice hull, pumice, saka yung ating vermicast na soil. Tapos, ito yung ating cocoa cubes. So, ito yung una natin gawin. So, una po natin ilagay yung ating cocoa sa loob as a gilid. Saka tayo maglagay ng soil. So, i-explain ko muna sa inyo guys. Itong nakapot is nilagay ko lang to dito sa loob ng bahay. So, dito siya sa indoor. Tapos, ito naman yung isa is nasa labas ng bahay na nilagyan ko lang ng hindi po nakapot. So, pero nakanit ito siya guys, naulanan siya doon sa labas. Tapos, ulanan, nainitan. So, yung iba naman is nag-melt yung mga dahon niya guys. So, mas kumapal yung dahon ng ating English ivy na nakalagay sa loob ng bahay. So, yung English ivy naman natin is, yung English ivy, sa hindi nakakaalam, pwede siya pang climbing and hanging plant. So, pwede siyang lagyan ng plant pole or pwede din namang hanging plant. So, collection ko, nilagay ko siya dito sa loob ng bahay para makita ko yung improvement niya at saka yung nagtatrive ba siya dito sa loob ng bahay. So, I'm happy kasi nga nakita ko naman na okay siya. So, ngayon is, ito na yung ating heart plant pole. Ang ating gagawin ngayon is, ita-transfer natin yung ating, yung nakapot. So, ilagay natin siya dito sa loob. So, dapat is, stable na yung ating plant pole. Is, naka-plant yung ating plant pole sa loob para hindi siya gumagalaw. So, now, for this English ivy plant dito. So, ganda na, maganda naman yung tubo niya dito sa loob ng bahay, guys. This variety is lack of chlorophyll, so it means that because of the variegation, we need them to protect from the rays of the sun. So, kailangan nila ng less sunlight. Huwag niyo silang ilagay direct to sunlight. Dapat naka-filtered sunlight. Naglagay natin siya ng soil. Ayan. Para maging... Oops. So, ngayon guys, ipag-apang natin dito sa ating heart na plant pole yung ating English ivy. So, ang gagamitin natin ngayon is ito.
Yan. Gagamit tayo nito para mag-hold yung ating plant. So, gagawin natin is dadahan natin siyang ipaikot dito kasi sensitive yung mga dahon niya. So, dito banda. Lagyan natin ng tingnan niyo, oh, naputol. Naputol yung isang dahon. So, dandahan na, guys. About naman sa water nito is limit your water saka lang yun nilang i-water pag dry na talaga yung soil niya. Kasi ano to eh, para din tong succulent, guys, ang hindi nila kailangan talaga na super dami ng water. So, ito yung na-anoon ko sa kanila. Dito naman sa kabila. Regarding sa propagation naman ito, guys, is through cutting naman to, guys. So, as much possible, yung may roots na nakikita nyo dyan, katulad nito, yan, dyan kayo magka-cut. Tulad nito, guys, yan. So, pag mag-propagation kayo, ito nyo siya ikakat. Yung may roots talaga dito, bandang may roots. So, dyan nyo siya ikakat. So, ngayon is, ayoko muna silang i-propagate kasi nga, gusto ko silang ipaikot-ikot sa ating pole. So, actually, ang tagal ko na itong gustong gawin eh. Kaya, lalo siyang kumapal. Gusto kong gumawa ng video regarding sa pag-alaga nito, kasi nga, ilang beses na rin akong namatayan ng English Ivy, ngayon lang ako nag-successful na mag-alaga. So, inano ko na lang, i-share ko na lang din sa inyo, para at least, makapag-share din ako kung paano nagka-survive yung aking English Ivy. So, ito na siya, guys. Tapos na tayo tapos na natin siyang ilagay sa ating plant pole. So, ang gagawin natin is, ngayon is, hindi muna natin siyang i-water. The main secret ng English Ivy variegation natin is, reduce the amount of fertilizer na binibigay natin sa kanila. Bakit? Kasi nga, lack of chlorophyll sila. So, itong variety na to is a grow slower plant need much less food in the soil. The best fertilizer care for this plant is, fertilize only once a year at most. So, it can kill them too much fertilizer. So, the same din naman sa ating ibang halaman. So, for me, is yung soil ko naman is may organic fertilizer na. Nakahalo na dun at nakamix na yung ating vermicast or carbonized rice hull. Kaya ako gumagamit ng Osmocot, guys. Osmocot naman is a slow-release fertilizer. Saka lang siya mag-activate kung saka kayo mag-water. Kaya ako nag-gumagamit nun kasi para kung complete nutrients talaga yung mabibigay natin sa kanila. So, regarding naman sa water, guys, is limit your water. Saka lang kayo mag-water. 95% dry na sila. So, lagi ko naman sinasabi na use your finger to check your soil. So, use kung makikita niyo super moist pa yung soil niyo, it means hindi pa siya kailangan i-water. Pero kung super dry na talaga, so that's the time na mag-water kayo. So, that's all for now. I hope nakatulong to sa inyo yung ating video. Thank you so much for being here always. And God bless you. Hope to see you in the next video. Bye!